Sa gitna ng mataong lungsod ng Maynila, nakatayo ang kahangahangang gusali ng Far Eastern University. Bagamat kilala ito sa prestihiyosong kasaysayan at makulay na buhay estudyante, mayroong isang kwento na nagpadilim sa kadakilaan nito. Isang masamang aura ang namamalagi sa madilim na mga pasilyo ng gusali ng FEU. Ang mga estudyante, at miyembro ng faculty ay nagulat na nakakarinig sila ng nakakatakot na mga bulong sa mga pasilyo. At ang ilan ay nagsabing nakita nila ang multo ng isang babae, na nakasuot ng punit na puting damit, at naglalakad sa madilim na mga pasilyo. Di umano, ang gusali ng FEU ay pinagmumultuhan ng hindi matahimik na espirito ng isang kalunos-lunos na babae, mula sa nakaraan si Maningning Miklat, isang guro, na dumanas ng isang malagim na wakas sa loob ng mga pader ng universidad. Sinasabi nila, na ang kanyang kaluluwa ay naglalagalag pa rin sa mga pasilyo ng FEU. Naghahanap ng isang bagay, o ng isang tao. May lakas ka ba ng loob, na alamin ang katotohanan sa likod ng kanyang nakakatakot na kwento? si Maningning Miklat ay isang Filipino-Chinese na makata at pintor. Ipinanganak sa Beijing, China noong April 15, 1972. Siya ay may isang nakababatang kapatid na babae, si Banawe, na isang aspiring opera singer sa New York City. Ang kanyang pamilya ay umalis sa Pilipinas noong 1969, sa panahon ng rehimen ni Ferdinand Marcos at lumipat sa China noong 1971. Noong 1986, nagbalik si Maningning at ang kanyang pamilya sa Pilipinas pagkatapos ng People Power Revolution, pagkatapos maalis sa kapangyarihan si Marcos. Sa kanyang paglaki, natagpuan niya ang kanyang boses sa pamamagitan ng mga tula. Noong 1987, inilathala niya ang kanyang unang aklat ng mga tula, Wodeshi, My Poems, sa Mandarin Chinese. Pero ang talento ni Maningning ay higit pa sa tula. Isa rin siyang magaling na pintor. At ang kanyang mga likhang sining ay sumasalamin sa malalim na koneksyon sa kalikasan. 1987 din nang ganapin ang kanyang unang solong show ng tradisyonal na Chinese painting. Maningning, an exhibit of Chinese brushworks. Nagkaroon pa ng apat na solong exhibit si Maningning nang nabubuhay pa siya. Nagtamo din siya ng maraming parangal dahil sa kanyang husay sa sining. At ang kanyang pangalawang libro ng tula, Voice from the Underworld, ay isang finalist sa 2001 National Book Award ng Bansa nag-aral si Maningning sa Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman upang ituloy ang Master's Degree sa Fine Arts at pagkatapos ay nagturo sa Far Eastern University. Si Maningning ay isang mahusay na guro sa Far Eastern University nakilala kilala hindi lamang sa kanyang kagandahan kundi sa kanyang talento sa sining. Nabibighani ang mga tao sa kanyang magandang presensya. Hinahangaan siya ng kanyang mga estudyante at iginagalang ng kanyang mga kasamahan ang kanyang karunungan. Bukod dito, kilala din siya sa buong universidad ng FEU sa kanyang pagiging mabait, tahimik, at paladasal na guro. Ngunit sa likod ng kanyang magandang ngiti, ay may kadiliman na nakatago, September 29, 2000. Isang gabing bilog ang buwan. Kagagaling lang ni Maningning mula UP Diliman, ngunit agad siyang pumanhik sa ikapitong palapag ng unibersidad upang magturo. Nakatakda siyang magbigay ng isang maiksing pagsusulit sa kanyang mga estudyante. Pero dumating siya ng mas maaga ng 15 minutes. Habang mag-isang nakatayo si Maningning sa kanyang silid-aralan sa itaas na palapag ng gusali ng FEU. Napapaligiran siya ng mga istante na may nakasalansan na maalikabok na mga libro, at gotay-gotay na mga manuscripts. Ang mga kumikislap na fluorescent na ilaw ay nagbigay ng nakakatakot na mga anino, na parang ang mismong mga dingding ay bumubulong ng mga lihim na hindi niya kayang tiesin. Hinubad ni Maningning ang kanyang mga sapatos. Walang nakakaalam kung ano ang eksaktong nangyari sa silid na iyon. Ngunit, sinasabing si Maningning ay nahikayat sa kabaliwan ng sarili niyang mga demonyo. Isang malakas na kalabog ang narinig ng mga estudyante at guro sa kanika nilang classroom. Nagtataka, nagtangka ang mga estudyante na silipin kung anong malaking bagay ang tila bumagsak galing sa taas na palapag. Ngunit, agad silang pinigilan ng mga security guard ng universidad. Ang mga security guard ng gusali ay natuklasan ang walang buhay na katawan ni Maningning Miklat. Si Maningning, tumalon mula sa ikapitong palapag ng Education Hall Building ng Far Eastern University. Ang kanyang walang buhay na mga mata ay nakatitig sa kawalan, ang kanyang bibig ay nanigas sa isang nakakatakot na ng ngiti. Kinagulat ng lahat ang malagim na sinapit ni Maningning sa edad na 28 ang kanyang pagpanaw ay nag-iwan ng isang malagim na misteryo. Bakit si Maningning Niklat, isang achiever, at dedikadong guro, ay kinitil ang kanyang sariling buhay? Anong mga masasamang lihim ang nakatago sa loob ng mga pader ng FEU na nagtulak sa kanya sa ganoong kalunos-lunos na wakas? Nagpatiwakal nga ba siya? Ito ba'y isang aksidente? O may nagtulak sa kanya? Sinabi ng kanyang kaibigang taga-UP Fine Arts, dalawang linggo bago mangyari ang trahedya, nagbanta si Maningning na siya daw ay magpapakamatay. Ayon sa mga kwento, naging madilim ang buhay ni Maningning nang umibig siya sa isang estudyante sa FEU. Ang kanilang pag-ibig ay marubdob at matindi. Ngunit hindi sinang-ayunan ng pamilya ng estudyante ang kanilang relasyon. Nakipaghiwalay ang estudyante kay Maningning at nakatagpo ng bagong pag-ibig. Si Maningning, nawasak ang puso, ay nahulog sa kabaliwan. Matapos ang nakakakilabot na pagpanaw ni Maningning, nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa gusali ng FEU. Ang espiritu ni Maningning ay hindi nakatagpo ng kapayapaan. Sa halip, nakulong ito sa gusali ng FEU, pinagmumultuhan ang madilim na pasilyo at madilim na mga sulok nito. Sinasabi ng mga estudyante na nakakarinig sila ng mahinang bulong at mahinang iyak na umaalingawngaw sa mga bakanteng pasilyo. Kumikislap ang mga ilaw at kusang gumagalaw ang mga bagay. Ang ilan ay nagulat pa na, may nakasilip na isang anino sa mga bintana ng silid aralan sa itaas na palapag. Ang elevator ng gusali ay tila may sariling pag-iisip, anuman ang pinindot na button. Madalas na dinadala ang mga walang kamalay-malay na pasahero sa itaas na palapag, kung saan naroon ang opisina ni Maningning. umaalingaw sa gabi ang takot na takot na hiyawan ng mga estudyante, na nakulong sa madilim na elevator. Ang ilang mga estudyante ay nagsabing, nakaramdam ng mga tila nagyayelong daliri na humaplos sa kanilang leeg nang maglakas loob silang pumasok sa dating opisina ni Maningning. Nagpapakita din umano ang multo ni Maningning sa liwanag ng buwan, nakatayo sa May Chapel, kung saan lagi siyang nagdarasal ng shy na bubuhay pa, ang kanyang mga mata ay puno ng dalamhati. Sinubukan ng mga tagapangasiwa ng F.E.U. na e-exorcist ang gusali, ngunit nanatili ang masamang presensya. Parang tumatangging lumisan, at magpatuloy. Ang hindi matahimik na kaluluwa ni Maningning Miklat, ay habang buhay ng nakatali sa lugar kung saan niya sinapit ang kanyang malagim na wakas. Sabik sa pag-ibig na nawala sa kanya, at sa kapayapaan na hindi niya natagpuan sa buhay. Sa paglipas ng mga taon, ang gusali ng FEU ay naging isang lugar ng pangamba na iniiwasan ng mga estudyante at mga lokal sa gabi. Hanggang ngayon, ang gusali ng FEU ay nakatayo bilang isang mabangis na paalala ng trahedya na sinapit ni Maningning Miklat. Isang paalala na kahit na ang pinakamatalino na mga isipan ay maaaring lamunin ng mga anino na kanilang sariling gawa. Thanks for watching. Please like and subscribe. Thank you.